Sa ko napupuo ng mga pinag-ibanan ka. Naku among lingawan ko niyan. Dai ko na araw ko sa ina ko maduman tanong taaro ka kaya niya sa kuya kahaputan. Pagpadangat ko sa imong ginawa tangilimo ang kabos mahilig takalang tanong taaro ka kayan. Araw ka kayan mga kahaputan. Dai ko masipagan ha. Tanong kaya talaga seryosong pinadang at nagkabaga. Ginigibo ang boss, magugma ka lang. Gawa grabe na ang kapasakitan. Dudumanan, maski anong kagitlaman. Raramihan, gawa grabe ang katarpihan sa buhay ko. Ika lang talaga ang ano na araw kaya ang naging bumuo sa kuya. Lintian, amo kong bayan. Ano na yan, gawi ko aram-aram. Kasi pagmadalat na tinapo ko sa imo. Seryoso to, asim tuto ko. Bigla ka nagluko, iniyaan mo ako. Anong dahilan, paano mo to nag-ibo Imbis na magdiretso ka, bigla ka nagsigo. Anong iyak sa iba, na maayos ako. Pero na pala na ako tagasa. Huli na panahon, di mo tanawan na lang.